Magandang araw sa inyo mga kachicken. Okay, kumusta po kayo mga kachicken? Sana ay okay lang po kayo dyan. Welcome back dito sa ating channel mga kachicken. Sa video natin ngayon mga kachicken ay gagawa pa ko dito ng dagdag na kulungan o brooder para sa ating mga tag 1.5 months na mga manok o 2 months na ganyan kalalaki. Bali dito kasi mga kachicken, pag nag-aalaga tayo ng mga manok, kailangan kung gusto nating magparami, kailangan marami din tayong mapaglalagyan, lalo na kung tagulan, kasi hindi pwede natin ipapagala lang yan kung maulan yung panahon. Aside dito mga kachicken, sa ganitong style na ginawa ko na kulungan, yan nakita nyo, gagawa ko dito ng kakaibang design naman, disenyo para sa ating mga manok. Tingnan natin kung maganda ba, effective para sa kanila, para yun na yung gagawin pa natin dagdag sa iba. Bali itong space nito mga chicken, dito ko gagawin o idagdag yung design. Ito yung mga kahoy na gagamitin ko, bali mga kukulamber lang po yan, no? Okay na po yan para sa ating mga alagang manok. Yan, simulan natin mga chicken.
Oh, ayan mga ka-chicken, malapit na matapos yung ating ginawang brooder, no? Tulungan para sa ating mga sisiw na bagong design. Yan, so kung makita nyo mga ka-chicken, yung kahoy lumber na ginamit ko dito, medyo mitim, na nilagyan ko ng used oil para hindi masyadong medyo tatagal siya kasi hindi siya madaling aanayin pag nilagyan ng used oil. Ayan. Kahit kukulamber lang yan, medyo tatagal din yan pag may used oil na tayo nilagay. Yan, tapusin muna natin mga ka-chicken. So ayan mga ka-chicken, ito na. Sa wakas na natapos na din yung ginagawa ko dito na bali brooder o pwede dito na grower na, dahil yung nilalagay ko dito dinisahin ko ito mga ka-chicken para sa mga tag 1.5 months to 2 months ganyan. Maganda para sa kanila itong design na ito. Yan, at nilagay ko na din dito mga ka-chicken yung aking mga black astrolorp. Yan nila. Saka ito mga ka-chicken, papakita ko sa inyo yung gusto yung ating ginawa. Bali ito na mga ka-chicken. Kung makikita nyo, yan. Yung ano nila mga ka-chicken, unahin mo natin sa bubong nila. Yung ginamit ko ay ano lang to, yung tinatawag mga chicken na planchaw. Yan, yung isang buo hinati ko, saktong-sakto din naman yung sukat. Yan, at saka dito sa baba, itong dito sa harapan mga ka-chicken ay kawayan. Medyo ano po yan, kristansa, kasi yung purpose po niyan ito yung sa pagkainan natin. Ayan, dito nilalagay yung pagkain nila.
para hindi namin ilagay sa loob at saka lalabas na lang din yung ulo nila. Yan. Yung kagandahan nito mga ka-chicken ay hindi na po makakaskas ng ating mga lagang manok. Yan. Tsaka sa loob mga ka-chicken, yan. Makita nyo, ano po yan. Yung screen natin na metal, yan. Nilagay ko na dito sa loob mga ka-chicken, yung mga black astrolorp, ayan, at saka yung 4 po na pabo. Hindi naman mag-aaway yan kasi sabayan sila lumaki o magkakasama silang lumaki doon sa aking brother. Yan, at saka ito mga ka-chicken, no? Ito yung pakainan nila. Saka yung tubig na lang yung nilalagay ko sa loob, o pwede din po yung design nito. Lagyan natin dito ng yung ano, yung nipple drinker na lang nila. Lalagyan natin dito ng yung PVC. Yan, nipple drinker. Mas maganda talaga, hindi na nakapasok. Pero kung pwede din hindi, tulad dito, nilalagay ko na lang yung tubig. Pero yung pagkain nila mga chicken, ayan, dito na sa labas. Ay, pakita natin sa inyo mga chicken. Ito mga chicken, lalagyan natin ngayon ng feeds nila. Yan. Bali ganyan mga ka-chicken, ganyan lang po yung magiging tsura nila na pagbibigay. Yan mga ka-chicken, bali lalabas lang yung mga ulo nila. Yan yung kagandahan. Yan. Maganda dyan mga ka-chicken, hindi na nila makaskas kasi sa mga ganitong edad mga ka-chicken, kinakaskas nila yan yung binibigyan natin na pagkain. Sa design na ito mga ka-chicken, sa disenyo na ito, hindi na nila makakaskas. Yan, ayos na ayos na mga ka-chicken, ito ang ating brooder. Yung kapasito na ito mga ka-chicken, hanggang ano siya mga ka-chicken na pwede natin ilagay mga 15 to 20 heads, ganyan. Maganda sa kanila, hindi masikip, medyo may kaluwagan pa. Ayan, ayos na ayos mga ka-chicken. At kung tatanungin nyo naman mga ka-chicken kung magkano yung nagastos ko nito, ay nasa mga 1.6 yung nagastos natin kasi hindi naman tayo sasahod sa nagtatrabaho kasi ako lang din yung bumabanat mga ka-chicken. Disclaimer lang mga ka-chicken, hindi po ako isang panday, ano lang mga ka-chicken, kung sa Bisaya pa mau-mau lang ni bay. Yan, pero medyo may konti naman tayong alam sa paggawa ng mga ganito. Ayan, kaya ako na lang din yung bumabanat sa paggawa ng ating brooder o grower na pwede na itong tawagin. Yan, ito na mga ka-chicken, ayos na ayos. Ayan mga ka-chicken, ito na po yung gawa natin, natapos na din. May nadagdag na naman tayong bagong kulungan o bagong paglalagyan sa ating mga lagang manok. Yan na po, pasensya na po, medyo hindi masyadong kagandahan kasi yung gumagawa, yung sinasabi pa na mau-mau lang ni bay. Disclaimer lang, tuloy yung naisip ko na design o sa ating manok. Pero so far nakita ko na okay naman yung magiging kalagayan nila. Yan, maliliksis sila, kaya ayos na ayos mga ka-chicken, kailangan talaga mga ka-chicken, pag nag-aalaga tayo ng manok, gusto nating magparami, kailangan marami tayong mapaglalagyan sa kanila. Kasi aside kung mag free range chicken tayo, kung tag-ulan naman, hindi natin sila pwede pagalain yan. Kailangan secure din po natin yan sila. Ayan, kasi lalo na ngayon mga ka-chicken, tag-ulan na, Ayan po mga ka-chicken, shout out muna tayo. Shout out kay Manoy Buyi TV, shout out po sa inyo idol. Kay Holgada Vlog from Kuwait, shout out po sa inyo idol. Kay Tonski TV, shout out po sa inyong lahat at sa mga silent viewers natin. Shout out po sa inyong lahat, ingat po palagi, God bless, thank you.
O yan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood mga ka-chicken at sa mga walang sawang sumusuporta dito sa ating channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. At ingat po kayo dyan palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ. Good.